Hello guys! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ang Janeth Garcia TV, huwag mong kalimutang mag-subscribe at hit mo na din ang notification bell dahil sa channel ko, gumagawa ko ng mga pwede pagkakitaan online gamit lang ang inyong cellphone. Punta na po tayo sa ating lucky winner sa ating last video na in-upload, which is ito nga pong si Cashin Farming Tricks. So yan guys, it's load giveaway time. So yan guys, edi ipipig na po natin yung lucky winner, isang lucky winner ng 10 pesos load sa kanyang GCash account. Yan guys, sa ating last video na Cashin Farming Tricks. Yan. Then yung pinaka-hidden word po doon is word na digit. Yan guys. Itong mga i-entry po natin or i-start raffle po natin, ito po yung mga sumunod sa ating comment or sa ating mechanics sa ating video. So yan guys, start pick random na po tayo guys. So yan guys, congratulations sa'yo, Abigail Del Rosario. Yan guys, nag-comment siya ng legit. Then 6 minutes and 31 seconds na po nakita yun. Then don't worry, Abigail Del Rosario, dahil ipapasa ko na po or isasend ko na po sa iyo yung 10 peso load giveaway sa iyong GCash account. Wait mo lang po yung pag-isasend ko sa iyo guys. Thank you sa inyong pagsali. And guys, sali po ulit kayo sa ating load giveaway. Just follow the instructions sa ating description box. Thank you! Po tayo another legit or bagong legit paying application or legit earning application na ginagamit para po magkalaman ng ating PayPal account o ating GCash account. Ito pong application na ito si 2048 Bubble. Yan, ilalagay ko na lang sa description box yung link para madiretso ka na po sa Google Play Store. So, i-review po muna natin itong application na ito sa ating Google Play Store. So yan guys, ito po yung what's new or about or tungkol kay 2048. Kung nakikita nyo guys, yan, how to play 2048 Bubble sa casual puzzle game. Yan, each number is shot from the bottom of the screen and same number is combined. So yan guys, ituturo ko po dito yung paglalaro dito or way of playing dito kay 2048 mamaya. Then, ang maganda po dito is 100 plus pa lang po yung nagda-download dito kay 2048, which means konti pa lang po tayong gumagamit at mabilis po tayo makakapag-payout once po na nakapag-cash out na po tayo at na-meet natin yung minimum withdrawal dito kay 2048 Bubble. So, punta na po tayo sa application ni 2048 Bubble. So yan guys, ito po yung pinaka-itsura once na nag-play ka na po dito kay 2048 Bubble or in-open mo na po yung application ni 2048 Bubble. So guys, kailangan mo lang naman po dito mag-login using your Facebook account. Then once mo nakapag-login ka na, gamitin mo po ang aking referral code. Ito guys, ito po yung aking referral code. Ilalagay ko na lang po siya sa description box. Yan guys, para magkaroon ka po ng instant 20,000 na diamonds dito, which is diamond snap yung kailangan natin para makapag-payout po tayo dito, okay? 2048 Bubble. So yan guys, paano nga ba laruin si 2048 Bubble? Yan. Open na po natin siya. So, kukontinue ko lang yung nilaro ko nakaraan. So, ang gagawin lang naman po natin is kailangan natin i-shoot ito, yan guys, sa same number na meron siya. Kunwari, 8, itatapat lang po natin siya dito sa 8. Then, 2 dito. Yan, 4. Dito yung 4. Yan. Then, makikita niya mag-merge po siya. Yan. Ayun lang naman po yung way of paglalaro dito. Okay, 2048, then habang nag-merge siya, makakapag-ipon ka po dito ng diamonds. So yan guys, back na po tayo at iba pang way of earnings dito kay 2048 Bubbles. Drop out po natin. Meron po dito silang lucky spin. So yan. So lucky spin is start. Nagbibigay po sila dito ng ilang or 5 na chance sa kada. Pwede mo i-times 2 yan guys. Pwede mo i-times 2 yan para mapwede pa yung point of earnings mo dito. Yung pagdami ng diamonds mo dito. Yan. Pero sa akin na siya i-times 2. Nagbibigay po sila ng 5 na chance dito. Pero isang beses kada 30 minutes. Yan guys. Then meron din sila ito. Si 7 or lucky prize. Then start din po natin. Yan guys.
Dito po, kailangan lucky 7 siya. 7777 din, guys. So, yan, guys. Pero kahit gano'n, nakakuha pa rin po ako dito ng diamonds dahil nga napakabilis lang ng way of earnings dito. Pwede ko i-times. So, yan, manonood lang po ako ng ads. Yan. Back po natin. Then, dito rin po yung isang way of earnings. Dito is, ito nga, si championship. Hindi po siya way of earnings, so ranking po siya. So yan guys, kung mataas ka na po dito, so ako nakikita niyo naman 1024 pangalan po ako. Then 100 plus pa lang po yung naglalaro dito, pwede rin po ako mapasama dyan sa ranking na yan. So nasa 100 plus pa lang po ako dahil kakampis ako pangalan po dito kay 2048 Apples. So, one way of earning nga po dito yung pinakamabilis at niro-recommend po, pero pwede naman din po hindi nyo po gawin dahil pwede rin po kayo makapag-earn dito kahit naglalaro lang kayo, pero mabilis din po yung way of earnings dito once na nag-invite ka. So yun guys, ano nga bang makukuha mo kapag nag-invite ka? Once na nag-enter ka po ng referral code, magkakaroon ka dito ng 20,000 diamonds. Which is, nakuha ko na nga po at ito siya. Yan guys, dahil na-invite na po ako. Then, once naman po nakapag-invite ka, wala ka po makukuha. Bagkus, kapag po naglaro yung inyong in-invite, makakuha ka po doon ng 20% of the earnings. So yun guys, dito po yung nakalagay dyan. Get 20% of friends earnings, friends must be active player. Syempre guys, kailangan active player po yung i-invite nyo dahil habang naglalaro siya, yung 20% of their earnings is mapapasayo din po. Ayun naman po yung kagandahan sa pag-i-invite. Pero, optional lang naman po itong pag-i-invite. Pwede naman po hindi kayo mag-invite, maglaro lang kayo ng maglaro, then i-play nyo yung ads kasi minsan times 5 yung pwede mong i-collect once na nag-play ka po ng ads dito, okay? 2048. So, punta na po tayo sa ating withdrawal at kung ilan po ba yung kailangan nating mamit na diamond para makapag-payout na po tayo o makapag-cash out na po tayo dito, okay? 2048 bubble. Tap po natin ito. Yan guys, dito mo makikita yung way or yung different redemptions ni 2048. So yan guys, ito po yung PayPal card. So nakita nyo, kailangan nga po talaga natin dito is yung diamond. Yan, ito nga po. Which is meron ako agad 40,000 po. Yan. Then, ang pinaka-minimum po nila na withdrawal is $5 ating PayPal account na pwede rin po natin i-withdraw sa ating GCash account. Yan. Kailangan po ng 1, 2, 3, 5 million. Yan guys, po kayong manggambak kung bakit 5 million po siya. Hindi po yan mahirap abutin dahil nga po sa tulong ng ating mga ads. Yan, guys, recommended ko talaga na i-play nyo po yung ads dahil dodoble o triple pa po yung inyong mga diamonds na mariredeem once na nag-pay po kayo na ads. At ang pinakamalaki po na lang dito redemption is ito nga po si $100. So yan guys, ayun lang naman po yung way of earnings dito kay 2048 bubble and onti pa lang po yung naglalaro dito. Nakita nyo naman po 100 plus pa lang po yung nagda-download dito. Kaya ang recommend ko, maging isa ka na po agad-agad doon sa 100 plus na nagda-download dito at naglalaro para mapabilis po yung pag-cash out mo po or yung cash out mo po dito, okay? 2048 bubble. So yan guys, huwag mo kalimutan gamit ng aking invitation code. Yan guys, ilalagay ko siya sa description box para magamit mo po siya para magkaroon ka po dito ng instant 20,000 na diamonds sa inyong 2048 bubble. So yan guys, ayun lang naman po yung para sa ating video for today. Thank you for watching. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at hit mo na din ang notification bell para updated ka pa sa mga bagong pagkakakitaan na i-upload ko. Thank you!